or laboratory section session man po ni na pwede po ninyo ma-relate po sa inyong design no kakuha po mo mga ideas ani especially in how to detail thoroughly detail your structural members so in this case beams na siguro nga ito ma-discuss kaya wala pa man ito na-discuss pag-ayo ang kining columns pero maabot ana no maabot ana. But before tamo proceed diha katong na nag-request kagabi about unsahan ito ako mas tanong ko ano nga present ako tong example. So kaning example no. Actually lahi na sad ni siya compare to atong last time. At tabi tong gi show na ko sa kuan. Tong last time kani man to. Ganito siyang calculation worksheet using MathCAD no. So nakita po na ako na po ko'y another program diri. Na po'y lain nga program na based on kan examples. Yan na po'y mga analysis of design. So this is not necessarily kuan pare atong kining first dili ni siya necessary sa kanang ganang gawin mo una ko sa for my design and analysis sa mga calculation nito ng mga project. This is more on explaining what basic principles and concepts o mga examples sa different cases kung mag-analyze o mag-design ng beams. But nevertheless, okay gyapon ni siya nga approach. Pwede gyapon ni ninyo ma pwede gyapon mo makakuha na ni maka kumbaga makakuha og idea. Pero lagi, MathCAD maguni siya. But later on, napag ko iba show, i-show nga kuan class, i-show nga design using Excel po din sa class. Using Excel, no? But, to tell you the truth, dili akong nagkuan ani, dili akong author ani nga design program. Gani, kani nga design program, karaan na ni siya. Ang reference ani is using ACI 318-02 no karaan nga design program pero working pagyapon ni siya oh mga nay naka formula ani ang mga input ra ni mo diri kanirang mga blue nga cell o kani mga naka blue nga text diri ra ka mag input kay the rest ani naka formula na siya no based sa code provision sa ACI. Pare-pareha ra magyapon ni siya, gamay ra may nausaban ni. Dili dai kaning ACI 318-02 lahi na di ang load factor pud ani class no. Ana ra siguro ang pinakamurag dako nga difference ani, but the rest yung mga equation familiar na ta ani kay mamaor man no, kaning mga equation. So yung approach ani single reinforced member gapon siya. Dayon na din siya ko under class na din siya sketch. Actually ang kuan ani ang original nga kuan ani class. Kanila ato nahon siguro no. Niya ato MathCAD makita naman to ninyo actually. Ang original nga kuan ani ang original nga Excel kuan ani kanang gitawag na mo og yung native file gyud. Naka-macro ni siya no. Inputan man po ninyo diri og kuan yang mga yang kumbaga ano ibig sabihin. Diri maka mag-input oh sa iyang dimension. Kung pila ang dimension, mga trial dimension ni mga i-input sa imong beam diri ni mo input no. This is would be the kani input ni mo diri. This would be the overall height or overall depth sa imong beam, anya kani dai ang width of the beam.
Pero may maklaro ba class? Pa Zoom pa na to ah. So kana klaro siguro gin ano. Yung once again, kung ano gapon siya, example gapon siya. So na marking ang imong ano, ang imong tungod si pangalan bali mark sa imong kuan sa imong beam dito sa imong structural plan. Then the concrete cover, imong i-condere, imong input. Ang iyahang compressive strength sa concrete, yield strength sa steel, dayon yield strength sa ties. If you can notice, ang akong input dere, lower ni siyang ako ano, lower ni siyang steel grade compared sa katong sa bending yun, sa flexural steel. Dahil yun, diri, kadi nga table, maximum ultimate design forces, mag-input po ka diri class, no? Kinanglan po din mo i-input diri ang imong mga values diri sa imong moment. So, na i-top o na i-bottom, no? Kay kibali, kuan maguni, fixed maguni siya nga fixed man ni siya nga beam, dili man siya simple supported. So naa ni siya ay kumbaga naa ni siya ay moment sa iyang support, no? Dili pa rin simple supported nga zero man ang kuan nato, di ba? Zero man ang moment nato. Naa din siya intermediate end, naa din siya center, na po siya exterior o interior din din intermediate interior end center then exterior. So muna siya input na mo ang top nga moment bottom nga moment then shear torsion dayon. So bali ang kaning mga values gikan ni sa imo ang kuan sa imong analysis software, no? Kaya gani, ang aid po dani is analysis software. So, result na ni siya bali, no? Sa imong analysis software. Say, for example, kana STAAD, kana SAP, ETABS, GRASP, 2D analysis. So, di rin yung ma-input. Then, gani, sure man niya mga formula, no? Kung sa mga formula nga gamit. So, mga na-discuss na naman ni siya na-discuss na nga mga equations, no? Side ang torsion, no? Wala pa ni. Then, kini nga table, flexural design result ni siya, no? So, baga, gisummarize na niya diri ang kuan. Ang imong flexural design results. Top bars, then bottom bars. So kaning mga result diri for top bars, kaning mga result diri for bottom bars. Na unsa man top bars sa interior end, top bars sa center, no, sa mid span, top bars sa exterior. So mo ni mga result to? 8 kad 20. So no good pa gani oh. So mo ta ning 25. Walo. Kanina mo, tanin din nga siyam. Two layers, not applicable. Sa center, okay na siya. Dari bagsak pa siya sa kung ano, sa exterior. Ano siguro na? Bagsak pa gyapon. Nag-cook, magod kayo na? Nag-cook kayo kung kuhan dari. Ito ni pagamya na. Say for example, 150 lang sa nabi. 150 yan. Two layers, dili sa makasuol mong two layers. Six lang daw. Say 150.
Okay, nasa na? 5, 6. So, unom, pwede pa sa unom. Dari, bottom bars, 20 po gaya po, no? Yung nga to, 20. Tagtulo, pitira. Pasar na siya. So, inani, no? Inani class, something inani ang inyong, ano, eh, naka-formula naman good ni. Rho. Then, AS. Then, kani quantity, no? Pila ka diameter, o pila ka, kani diameter man, eh, D20, meaning, binding a kabilya, meaning, AS provide. Then, naka-formula din siya. Ma-remark siya diya, no? Okay, no good, ana. Example lang ni class ha, dili din siya ingon nga kani inani kita ng inyong kwan. Sophisticated ra ni siya, sophisticated ni siya nga design. Gani kani mga ni class. No mo change po do. Kumpila ka book diri unom ka. Kung pilang imong gi-input diri bitaw. Para sa iyo na lang sa magdetalye ba. So kailangan ako sa intermediate end kani maring top bars, di ba? 6 ka diameter 20. Kita ninyo? Then bottom bars 3 ka diameter 20. Kaya mo man na diya. Intermediate 6 og 3. Yan sa center 3 og 3, di ba? Mo man na imong gi-input diri 3 og 3. So, nakakuha siya diri. 6 o 3 po siya. Dahil mo ni stirrups niya siya. No? Two-legged stirrups. Diameter 10 at 100 ang yung spacing. Okay, diri man po ng stirrups. Diri man po nag-calculate. Shear design. Sa torsion design mga ibutan dito 16 man okay na 16 kani dali na 16 na dali pero ordinary lang niya no? Di lang niya special moment resisting frames ang iyang kuhan approach something in any class, no? Yung katong matkad, kini. Pwede po gapon, yung aning inyong approach. Katong similar sa ako, ah, kani akong itong gidevelop nga design. Tension at the bars, supports bottom bars, mid span, top bars, bottom bars, then stirrups, design of torsion, dahil na yading detailed arrangement, no? Kung pila ang imong, say plaster sa imong kabilya bottom bars para sa support top bars na diri kani bottom bars na diri para ni sa support sa mid span dayon ni nani stirrups ana ko nag develop ana kani lahi pud ni no sa example pud ni sa textbook approach pud ni sa class. So, na analysis. Textbook ra kayo ng approach kanina, kanina worksheet.
Say ang maximum nga raw ani 0.75 of raw balance pa ni siya. Dayon mga minimum steel ratios. So nahin na approach, determination of flexural strength, no? Gusto ni mo i-determine ang yung flexural strength. So analysis na siya. Checking of steel ratio. Rho min is rho, rho is less than rho min, steel reinforcement is not enough. So muna yung malang, mga kwan bali, mga basis sa imong kwan. Programming. Ang kanipod, ba-satisfy niya, the beam is singly reinforced. If rho is greater than rho max, the beam is doubly reinforced. Calculation of flexural strength. Ngayon, design of flexural strength. So, na example. Bali, 5 ka diameter nga 16 dari sa top bars. Nga diri din sa bottom bars, di diameter 16 gyapon. Stirrups niya. Rebar 6. So may mga given, no? Yang width is 200, yang overall height is 350. Compute niyo mga steel reinforcement. Mga step by step na ni siya, no? Solution. Na may equation pagkuha sa gani. Sa pangaling beta 1. Stress block ratio, no? Stress block ratio. Na yun, strain. Kuan maning strain constant ba siya 0.003 rho max rho min dayon ang yaring rho steel ratio. So test na to kuan say kuan steel reinforcement is enough. So procedure calculate din ani di ba A C so mani sa ato mga example. Yang design flexural strength kani muna siyang result. So kaning example, sunod ng example, determination of steel, yeah, so design na ni siya. So given MU BD F FC prime FY find AS. So inanipod, no? Inanipod lang yung approach relative depth of compression. Dayon solve mo flexural resistance factor yung quadratic equation relative W. Step 1 assume nimo nga kan phi 0.9 di ba calculation of steel area din ka yung mga steps checking of flexural strength. Na din siya itawag og FS. Kumbaga kuan man ang FS factor of safety, no? Kani ratio between MU over PMN usage percentage. If FS is less than or equal to 1, the beam is safe. If FS greater than 1, beam is not safe. So ginana po niya. So na example diri. May mga given, no? MU, B, H, T. Dahil yung mga material properties, F prime, FY. Dahil yung muna yung mga step-by-step nga procedure. So muna yung come up. Then yung test niya, beam is safe. Kani siyang sunod nga example, kani siya determination of concrete dimension and steel area. So kung ang given is MU lang, then mga properties din sa ibang materials, FC prime, FY. So mas complex din, no?
design gini siyang approach. So nag-involve niya yung kuan complex nga pag-solve. Umaor man gyapon. Pero in this time mo-solve gid jud kaugalingon niya nga B ug H no. Yung design sa imong beams. Check na yun ka sa imong steel area, check yung flexural strength. So ang iyang factor safety is 96, so pasar. Ganun na na. Design of single reinforced beam. Na yun, shear design, kato itong gidiscuss kagabi eh. So ano no? Shear design. Muna itong discussion last night. So, fresh pa ni. Ano nga mga kuha ng equation, no? Yung PSI, kanina yun, in megapascal. Steel shear strength, kanina, di ba? BS plus AB, FY, D over S. Then, no required stirrups. Kung masatisfy ni siyang mga kuha. Kanina nga equation. Stirrups is minimum kung kanipon nga equation ang masatisfy. Stirrups is required kung kanipon nga equation ang masatisfy. Kasi yung mga muning mga equation sa minimum stirrups, kung in PSI, yun yan, megapascal. So, mga muning mga cases, no? VS is less than or equal to 2 times DC. Kanya itong gamitin nga max. Is max. Spacing niya sa D over 2. Should be less than or equal to 24 inches. So kung kanipon nga ang masatisfy, kanipon itong gamiton nga smax D over 4. Pero kung VS is greater than 4 times VC gani, concrete is not enough. So imong padakan ang imong concrete. So ano itong discuss kagabi, di ba? Itong example. So na-example din eh. So, given ang mga material properties, live load, loads din niya. So, na ay kuan, mga calculation din sa pag-derive niya sa mga loads. Dead loads of live loads, loads on beam, self-weight man yung slab. So, gamit din ang mga factor, no? 1.2 dead load plus 1.6 live load. So yung L is 8 meters. So muna yung shear. Maximum shear pero ang itong basihan kaya itong ang D distance from the support man, di ba? Kanim siguro ito location of no stirrup zone. Oh, location of no stirrup zone niya. Then minimum stirrups, location of minimum stirrup zone, required spacing of stirrups. So nagagamay yung programming din no. Concrete is not enough if VS is less than or equal to 4 times VC. So in this case, concrete is enough. So maka-proceed siya sa kaning next step. Pag-solve aning kuan ganing spacing. So nada yoy mga yan na nina saan no? So yung gamiton nga SMAX 270. Then code provision din siya. S is 150 mm. So muning kuan no? Kanimo siya ang iyang arrangement. So, dito sa tunga, no stirrups is needed, di ba? No stirrups is needed dito sa tunga. Pero dito sa near sa support, mas tugol ang stirrups dito klaso. Two-legged 10 mm diameter ng stirrups at 150 ang yung kuhan, ang yung spacing dito po sa picas nga kuhan, no? Sa opposite side. Yeah, dito diameter 10 gyapon ang yung stirrups.
Pero ang yang spacing is 550 na siya, no? 550 kaniyo. Dere din sa midspan, no stirrups is needed. So man yang kumbaga pag-illustrate niya sa iyang kuan. Pag-illustrate niya sa arrangement sa stirrups. So napoy lain nga example design of shear in support and midspan. Stirrups in support zone. Required shear strength. So similar lang siyang kuan na approach. Sa midspan na siya stirrups pero 250 ang kuan spacing. Dire sa near sa support 250 rin gyapon. So motoclass no? Sample. Sample lang ni siya, no? Sample lang ni siya. Oh, mag-develop mo. Inyuha. Inyuha nga taste mo. Kaya I tell you, pagulo ko burden na sa inyo nga karun, pero pag abot ninyo, ma-engineer mo po. Useful kini sa inyo class. So, mientras estudyante pa mo, fresh pa sa inyo ang kanang mga approach sa code, sa textbook, i-apply na dahil ninyo diretso, no? Gamit mo kayo ng mga kuha na to, mga computer software na to. So, kaning Excel gani. Gamit na niya Excel. Kung lang di kayo ganahan sa Excel, kay tungkol na niyo, diri pa ka magkuhan ba? Diri ka mag-develop po ganabit ang imong formula. Sa cell, iba pa siyang tarungon gini mo kung tarungon imong tanaw bitaw diri ang iyong formula kung nasakto ba nimo ang pag ang imong pagkabuhat sa imong formula. Di ba? Natarong ba na nimo imong formula di oh? Sakto ba imong mga parameters di oh? Unlike sa kuan, matkad type lang imong formula, di ba? What you see is what you get. Nung sa tong formula nga nasa code or nasa kuan i-type lang na dia muna na siya mabasa na na siya basta ka na lang po mga formula nga imong nangabuhat na lang po yung kuan previously known lang po siya or na-calculate na siya dari sa imong previous nga kuan or mga preceding nga mga formulas or values mo lang po na siya mura mo na yung concept ng MATCAD class na makaila lang siya sa imong mga formula bitaw sa imong mga input. FY, nakaila ba siya ng FY? Oo, nakaila siya. Kaya diri, imo naman gikuandaan. Imo naman itong gidefine kung pila itong value sa mong FY. Okay. May question?
So, huli question di rin sa atong discussion class, no? Actually, kining presentation, sa kuan man ni siya, sa RC2 man ni siya ng presentation. Pero, this is worth sharing kay, wala naman po may RC2, di ba? Kurag one, samad po lang inyong RC2. Oh, inyong reverse concrete. Pero, importante mag-ugin siya, especially kanabi itong mag-detalye na ito sa atong kuan. Sa atong structural members, especially we are located in a seismic zone, so man siyang main nga discussion na ni na nice special nga detailing when it comes to seismic resistant nga buildings. So kanang atong mga buildings diri sa Philippines gi-design na siya nga maka-withstand og ano seismic loads. So man nga mga buildings nga gitawag og moment resisting frames, special pag ino special moment resisting frames, kina may ordinary moment resisting frames. So kaniya tong mga buildings, kung basihan lang nato ang atong National Structural Code of the Philippines o katong atong ECI nga seismic resistant structures, so dapat kuan gid siya diha, no? Conformant gid siya, conform gid ang atong design diha. Otherwise, gawas og sikon gid pag-ayo sa ubo, dili ka matagaan og permit. Dayon ang pinakaimportante dayon nga reason, linugunon ba kayta, di ba? Sa Philippines. Dili sa Cagayan de Oro, okay raman diri, dili magigayo ingon nga dagko kayong tremors nato diri. Pero nevertheless, kinahanglan gid gyapon nato i-design ang atong mga buildings nga maka-resist og kuan kini seismic loads. Sa ato ang NCP, gi-require ang kanang mga type A nga mga buildings nga maka-resist na siya og magnitude 7 padulong magnitude 8. So muna nga mga buildings ang kanang gitawag og kuan type A, no? So muna atong ikawin karon, gadget raman ni siya class, no? Gamay raman ni siyang slides. Pero ato ni siyang ikawin, ato ni siyang i-include sa atong kung mag-detail ta. So dapat nakainani, no? So dapat na ay itawag ni siya o 135 hook. Kani kung mag-iskuta o beam, nani dapat ang itong stirrups na ay hook. Niya mag-iskuta o column, nani po. Column stirrups. So nani siya ikuan, nani siya corresponding ang mga dimensions, no? Especially ka ng hook. So yung kuha na 6 dB or greater than or equal to 75 mm, 3 inches. So dapat ang atong kuha, ang atong stirrups nakainana gyud, di ba? Ang saka kuha na, ang saka reason nga, no, para dili makabuhi ang yung kuha ba nung morgig na tie gyud yung bito siya, hindi magig siyang nabugkos mapag-ayo. Imagino ni mo, murag ikumot pag-ayo ang imong kuan bang imong group of kuan ng longitudinal bars. So dili gid siya loosely kuan arranged, dili nakatay gid siya. So next, kani typical detail for one-way solid slab. Ang ato ni zoom kay murag pino raman siya. Kinani po, no? So single span simply supported, kung simply supported ang atong slab ba ni siya, no? So nagya po sa ACI standard hook, makikinan na niya ang iyahang cover 40 mm, meaning gikan diri padulong sa padulong diya sa imo ang kanyang standard hook ni mo,
40 mm ang cover anak. At tilt from vertical if necessary, no? To maintain 3/4 of an inch or 20 mm clearance. So naan siya ay kuan corresponding gapon nga mga nasukod, no? 0.25L where L is the clear span, no? Clear span meaning inside to inside nga kuan support, so mo na imong clear span. Nga basta slab 20 mm ang clear cover. No, both sa top o sa bottom bars. Dahil sa mga maning nadiri. Sinani, no? Muna clear span, no? Sinani po lang yung arrangement kung end span or simply supported. So, there is yung exterior, 0.25L, no? Ang yung kwan. Then, there is the interior, 0.3L. Or greater, no? Greater. Ang yung kwan, there yung extension. Yeah. Continuous gina siya, no? Continuous gina siya, di o. Then, ang mga lap splicing po, importante po na. Di rapod ka mag-lap. Kini, muna siya ang para sa interior span. Muna siya ang para sa interior span. Kaling diri ang gizoom. Temperature bars kani ikuan man siya section man siya section kung ay section ay section line nga nani ang yang rotation kani na temperature bars no. So next slide kani typical details for beam po to no for beam po ni kato kuan man siya one way solid slab. So nani po na yung arrangement class kung beams. Pero kung lang siya typical, no? Typical later on, ito i-discuss ka itong seismic resistant, no? Seismic resistant. Tinani po lang yung, ano, ang yung arrangement. Typical detail. So, murag na ipagka-similar sa slab, no? 0.25L sa exterior, sa interior din 0.3L ang yung, kung, yung extension. Dahil stirrups na. Stirrups, support bars if necessary. So kani oh, muni sa akong gingan, requirements for flexural members of special moment frames. So basta gani, seismic design, so muni yung requirements for flexural members of special moment frames, no? So muni yung typical. So, napigil mas elaborate ani, no? Sa next slide. So, yung spacing sa mga stirrups dire, sa near sa support, no? Which is 2H. 2H from the face of the, inside face of the support. H is, by the way, is the overall height sa beam. No? S1 ang imong gamiton na spacing. So, pili ka ni, no? Kung sa pinaka-ubos ani nga, kuan, nga value. The over 4, 300, 8 dB, 24 dB. Kaninga dB para sa hoop or para sa kanang stirrups. Yung kaninga dB da yun para sa smallest longitudinal bar. So, pili ka ning upat ka S1. Kung sa pinakaubos ani, lowest nga value mo tayo mag-apply dari spacing.
Dahil ang diri dahil sa near sa midspan, tangan gyapon imong stirrups pero ang iyang spacing di over 2. D over 2 or 1 half sa effective depth. De, sama ni. Top as well as bottom reinforcement, each shall not be less than. So, na yung mga equation. ES min, yung equation. 0.25 square root of C prime FY times BWD. Pero dapat dili sa less than sa 1.4 BWD over FY o 2 continuous bars. So not exceed 0. Point. So ang yung steel ratio 0.025. So dapat dili sa siya ma-exceed ani. Maximum na ni bali. So the minimum flexural capacity. So dapat imo sa ding i-check ko. Napoy na ni class. Kaya usually man good ang sumunang MA o MB diri man ako. Ang MA para ni siya diri no. Duha kabuk MA na pas na negative na po positive. Sa MB sa pikas po no na negative na positive. So basta man good moment resisting frames mas dako ang imong diri yon negative moment. So man daghan kag kuan diri. Daghan kag reinforcement diri sa positive no. Sa negative diri sa top bars. Good. So check po din mo, no? MA positive should be greater than or equal to 0.5 MA negative. So mapod sa MB. So if the largest end moment is M max at any section along the beam, so M positive should be greater than or equal to 1/4 of M max. So, dagan check ko nun class no, dagan kag i-check sa base sa seismic resistant nga kuan. Seismic resistant nga design. Muna nga importante kayo kung nagi kay kuan, nagi kay software nga or naka program, di program na ninimadaan ba. Kay kani nga mga checking man good. Kuan ani siya, kani kumbaga routine na ni siya ba. Routine na ni siya sa imo. So if beam reinforcement is continuous over the support. So C na siya no? C. So NWC stands for kwan man eh? Normal weight concrete. The LWC lightweight concrete. So man yung gingan, mas elaborate nga kuan. Typical seismic resistant details, flexural members. By the way class, na-kuan na ba mo? Na ba mo earthquake engineering? Nakakuha na ba mo earthquake engineering class? Sir. Kana sa man sa inyo ang kwan, sa inyo ang curriculum. Base next sir. Ha? Base next sem pa. Next sem pa. Ngayon wala man mo kabalo. Anong basin pa man? Di ba dapat kabalo naman mo sa inyong curriculum? Kaya dito mga kukufamiliar ang bagong curriculum. Kaya ako nabalaan. Matundaan yung curriculum. Kung kuhan magutun na taman magutun. Fifth year. So kanang kuhan. Kanang earthquake engineering. Sa kuhan at sa kakwaon. Pagka fourth year. Masiguro second year. Pero ginana. Muna nga, pag-abot sa kuan, pag-abot sa RC, application na gidayo, no? Application sa earthquake engineering. Kay, kuan man na, kana man ang, understood naman na nga, ang mga i-design sa, nga kuan, nga project, ang mga i-design nga project, example, tagaan na ng project nga kana, say for example, mag-design o three-story nga building,
So dapat ang katong building, kuan gito siya seismic resistant gitong building. So nanay foundation bali ang estudyante sa kanang gitawag og earthquake engineering kay para yan ang ma-apply dito ba. Ang katong mag-solve o katong mga lateral force equivalent lateral force procedure ng inana. Kaya mama na siya application. Guys, balik ka niya mga sir na una ang kanang surveying o estimate saya ang kwan design. Okay raman yun noon po. Kaya kaning inyo principles sa magod po ni. Principles of reinforced concrete. So, muna sa klaso, muna siya mas elaborate nga pag-detail, pag-detalye na to, no? Sa kanang itawag o seismic resistant detail sa flexural members. Nga, di ginato kalimtan, nga na, nga dapat, no, na, agi mga hook. Yung 135 degrees hook. Kani ito mga stirrups kani. Sinahan na siya yung mga provisions diya, no? Hindi na kailan na ito palauman. Sinahan eh, muna siya ang difference sa no seismic design is required o seismic design is required. So pwede tama ka bent bars, no? Kung no seismic design is required. Actually, there is a seismic design is required, pwede magyan po na bent bars. Pero, kuhan gyod, gi-suggest nga, inani gyod bent bars, gyod siya dapat class, no? Ako kaning inani ba? Cut bars ba? Okay, para muna siya mo kuan muna siya mo take care sa imo ang kuan bonding no bonding strength o sa kanang gitawag og development development length. So ato na siyang i-discuss next week na pod kanang gitawag og band og development length splice length kana nya kung imong notice ang ilang difference mas lagka ni no lagka or mas dagko ang yung spacing sa yung stirrups dire compare dire no sa seismic design. So mas dugol gid ang stirrups dire sa kuan sa seismic design. So, kani pod case 1, regions or higher seismic risk. So, inani pod ang atong typical seismic resistant joint details. Kanang joint details, kana na siyang kanimitan sa junction between sa column ug beams. So, diri usually ma-fail ang structure, no? Kinabi diri ang dagko kay nga moment, di ba? Dili lang dagko kay nga moment, napo diri dagko kay nga mga shear. So, kuan kini diri, crucial kini diri nga kuan nga area kanang gitawag nato og joint detail. So, una nga utmost care gid ang ikuan no. Kung magdetalye na ta diri. Kinagi usually diri mo occur ang mga failure. So muna siya sa vertical section, kung magtanaw tayo na vertical section, yan kanina yan kung magtanaw tayo na plan section. So nagi mga hoops, ang mga hoops ana, continuous gino,
So una gay putol ra man ni diri ra man tama nang hope sa kanang kolom. Yara kolom ra gid pod. Dili na ni apilo og hopes diri sa sulod. Sa una to. Pero karon sa mga bag-o nga code apilon ginag bugkos no kanang nasa sulod. Utangan gid gyapon na siya. Next sa slide gani sa kung ano niyo sa columns pero mo abot ani dali tanda discuss ng columns tanti kining columns class okay ra mafail ang mafail una ang beam dili lang mafail una ang column no kay kung mafail na gani mo column wala na finish na so dapat ato integrate sa tong design especially kana mga seismic resistant design kanang gitawag og strong column weak beam. Sa to strong column weak beam design. So dapat ato yung palig-uno ng atong column no. Una nato ipa-fail ang atong beam kaya ang column kaysa kuan sa kanang otherwise kanang una nato ipa-fail ang atong column kaysa sa beam. So dapat mas lig-on gining column na to. Ito lang gitawag o strong column weak beam design. Pero maubot na diya. So maura man to. Sa detailing ano eh. Gawasog na pa mo yung mga question. Regarding sa inyong kuan no? Sa inyong project so nga itong project tama naman sa mga beam o gatong slab no? One way slab so I hope inyong ma inyong nang makuan sa ako masabit sa ako before sa midterm hapit na ba yung midterm class diba maghapit naman siguro midterm. I think ang inyong midterm is last week sa October. Ako na ba karon? Second week na ba sa October karon? So mura man to akong gusto i-discuss karon class regarding aning structural detailing no especially sa beams na under special moment frames or seismic resistance nga mga structures. Sige lang i-share ko po ni sa inyo sa kuan sa atong step kani nga slide. Bisan og advanced ni siyang topic no ako lang yapon i-share kay importante magud ni siya. Base no engineer mo pa hon dili mo kabalo mag-detalye og kuan ba beam ba. So makulbaan ta na kay base no kita may kuan hinungdan sa kinsa may maestro atong ano di man to kabalo mo detalye og beam na kani gid inyo kabalo gid mo no
dili lang kay mo kabalo mo detalye og beam, kabalo gid mo mo detalye og seismic resistant nga beam, no? So, next question. Good evening, sir. Yes, Jenny. Good evening, Jenny. One, sir, kanang wala specific date na katong para sa PIT, sir, na deadline. Like, akong check before on next week. Okay ra sa inyo, ha? Check na ko next week. Ang inyong kuan, ang inyong accomplishment. Next week, 19. Kanang next week, sir. Kuan na, sir. Kanang schedule sa class. Bali. Schedule sa RC. Oo. Or sige, next week, pwede pa. Sa kaning kuan, pwede pa sa 26. Kanaan lang akong deadline, kaya para taas-taas girang inyong kuan, ang inyong time. Okay, sir. Thank you, sir. Na apa? Going once, going twice. So if there is none, since there is no matter, there is no other matters to be taken, so this session is now dismissed. Ay, excuse me, sir. Agoy, magbutang pa may graph, sir. Ito to, Christopher. Magbutang pag mga graph to there, sir, sa, ikaw, sa Excel, ikaw, sir. Bahala sa imong, ikaw bahala sa imong design. Ah, so solving ra pwede sir. Uga kay among design kung mag-solve ra ka, no? Patangi pud og mga illustration. Bisan og ginani yo, so ginana. Or something na na, no? Straight na mo kung say approach na mo na. Na pa? Check. 1, 2. 1, 2, test. 1. Going once. Going twice. So, wala na gyud. Wala na yung mahabol. Christopher, mahabol pa ka? Di na, sir. Ah, wala na. Basta going once na gani. Going twice, wala na yung mga bull dapat. Sorry, sir.
Di beta. Kira. Thank you, sir. Sige, sige, class. Good night, class. Thank you, sir. Good night, sir. Thank you. You are now muted. Thank you, sir.